for DJ Raqi's Secret Files. Kahit nalaman kong may girlfriend na siya, hindi nagbago yung nararamdaman ko. Pinili ko na itago na lang kasi ayoko rin namang makasira ng relasyon. Itago niyo na lang ako sa pangalang siya. And this is my secret file. Siguro, this is a right love at the wrong time. And my story goes like this. May nakilala akong lalaki sa first job ko na hindi ko aakalaing mamahalin ko ng sobra. Itago na lang natin siya sa pangalang Chris. August 2015 nang magsimula akong magtrabaho sa company kung saan ko siya nakilala. Nakilala ko siya nang imbitahan ako nung naging close ko sa branch na pinagte-trainingan ko. Kahit na nahihiya akong sumama dahil bago pa lang ako nakisama na lang ako. Malapit siya sa mga babae kaya madali rin kaming naging close. Isang linggong nakalipas, mas naging close kami ni Chris. Kasi siya ang inassign ng head nila na mag-train sa akin. Kasama niya ako sa lahat ng trabaho niya, mapa-field man yan or office work. At mas naging close kami lalo nang malaman niya na parehas kaming naglalaro ng mobile game. Palagi kaming nagkukwentuhan tungkol sa mga mobile game. Hanggang sa kinuha niya ang number ko para daw ite-text niya ako kapag maglalaro na kami. Unti-unti pang lumalim ang aming pagkakaibigan. Gusto kong pigilan yung nararamdaman ko kasi bawal ang mag-boyfriend at girlfriend sa kumpanya na pinagtatrabahuhan namin. Marami kasing bawal sa company na yon. Bawal mag-friends sa FB ng taga-kumpanya. Kaya ginawa kong private ang account ko sa Facebook para hindi makita ng mga kaopisina ko yung Facebook ko. Patuloy pa rin ang pagiging malapit namin ni Chris. Nagdududa na ang mga kaibigan namin sa opisina. Ayokong mag-assume na may something na sa amin kasi nga malapit naman talaga siya sa lahat ng babae doon. Hanggang sa nilipat ako ng ibang department. Nagkaka-text pa rin kami paminsan at nagpupunta siya sa office kapag may meeting sila. Kaya ayun, patuloy pa rin kaming nakakapagkita sa office. Then one time, nakaramdam ako ng sakit sa ulo. Hindi ako makalabas ng opisina dahil masama ang pakiramdam ko. Naisipan kong i-text si Chris. "San ka?" Text ko sa kanya. "Nasa field ako, why?" Reply niya. "Masakit kasi ulo ko at masama ang pakiramdam ko. Pwede makisuyo ng gamot, bayaran ko na lang mamaya." Ang sabi ko. Maya-maya pa, dumating na siya at patagong inilapag yung gamot sa table ko para hindi makita ng mga office mate namin. Inaamin ko, kinilig ako. Kasi pakiramdam ko, iba na to. May nararamdaman na ako sa kanya pero mali ito. Bawal ito. Bukod sa bawal sa kumpanya, bawal din ako mag-assume. Kapag may gala ang circle of friends namin sa office, isang yaya ko lang sa kanya, sumasama agad siya. Kapag nagpapasama ako sa kanya, never niya akong tinatanggihan. Sobrang na-appreciate ko ang mga ginagawa niya. Unti-unti na akong nagkakagusto sa kanya. Fast forward, nagkayayaan na naman ang mga kaibigan namin. Pero tumanggi siya. Nagulat ako. Nagmamadali siyang umalis nang hindi sinasabi ang dahilan kung bakit hindi siya sasama. Tinext ko na lang siya. Sabi ko, "Bakit di ka sasama?" Pero wala akong natanggap na reply galing sa kanya. After ng araw na yun,
nag-iiba na siya ng pakikitungo sa akin. Parang ang cold. Nasasaktan ako, pero hindi dapat, 'di ba? Mali talaga, kasi wala naman kaming relasyon. Napapansin ko na kapag nagpapapansin ako sa kanya sa mga text, nagsasend ako ng hi, walang effect. Then one time, wala akong magawa sa bahay at naisipan kong i-search si Chris sa Facebook. Nadurog ako sa nakita ko. May girlfriend na pala si Chris. At kung titingnan, ang mga picture nila ay parang matagal na sila. Hindi na ako nagparamdam sa kanya. Simula nang makita ko yun. Kapag nagpupunta siya sa department namin, hindi na kami nagpapansinan. Hindi na din siya sumasama sa mga lakad namin. Pero lagi ko pa rin ini-stalk ang Facebook niya. At nakikita kong masaya naman sila ng girlfriend niya. Siya nga pala, ginawa ko ng public yung Facebook account ko. At may mga kaibigan na rin akong taga-kumpanya since pwede naman daw mag-add ng friends basta hindi ipapaalam sa management. Dahil nga sa lagi ko siyang ini-stalk, nagulat na lang ako nang hindi ko na siya ma-search. Binlock niya na pala ako sa FB. Until January 2016, nalaman ko na ililipat siya sa ibang branch dahil na-promote siya. Kaso, malayo naman ito sa office namin. To be honest, masaya ako kasi na-promote siya. At the same time, malungkot. Kasi, hindi na kami nagpapansinan. May feelings pa rin ako sa kanya. At hindi ko na siya masyadong makikita. Kahit nalaman kong may girlfriend na siya, hindi nagbago yung nararamdaman ko. Pinili ko na lang itago kasi ayoko rin namang makasira ng relasyon. Lumipas ang mga buwan nang hindi kami na masyadong nagpapansinan. Wala nang biruan. Nag-uusap na lang kami sa opisina kapag related sa trabaho. Sabi nga nila, time will heal the pain. At kahit na walang kami, nag-move on ako. And yes, I'm finally okay na. Then December 2017, may nag-chat sa akin at ang pangalan is LJLJ. Si Chris pala ang gumawa ng dummy account na yun. Siya ang nag-chat. Nagtaka ako kung bakit bigla siyang nagparamdam. Kumustahan, then nag-open up siya sa akin na hindi na sila okay ng girlfriend niya. Then after a month, nalaman ko na break na sila. Patuloy pa rin siyang mag-chat sa akin at sabi niya, alam mo, na-miss kita. Na-realize ko na gusto pala kita noon pa. Sorry kung lumayo ako. Alam ko nasaktan kita. Sorry, hayaan mong makabawi ako. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako, ewan. Iniisip ko kung sinasabi niya lang ba yun kasi single na siya o sinasabi niya lang yun kasi alam niyang okay na ako. Kaya ang sagot ko na lang sa kanya ay, alam mo, mahalin mo ang girlfriend mo. Makipagbalikan ka sa kanya. Kasi alam kong mahal mo naman talaga siya. After nun, hindi na uli namin napag-usapan yung tungkol sa amin. At patuloy pa rin kaming nagkaka-chat gamit yung dummy account niya. Then later on, in-unblock niya ako sa main account niya. At sinabi niyang doon na lang kami mag-usap. Fast forward, nalaman kong magre-resign na siya. At tinanong ko siya kung bakit. Ang sabi niya lang is, para pwede na kitang ligawan. Lilipat na lang ako ng ibang trabaho. At yun nga, tinutuon niya ang pagre-resign niya at lanligaw na siya sa akin. Dinadalhan niya ako palagi ng pagkain sa office. Hindi siya tumitigil kahit na medyo iwas na ako sa kanya. Kasi alam ko na bagong break pa lang sila nung ex niya. At ayoko maging panakip butas.
Minsan pa nga, nalalaman niyang may problema ako kasi na-open pala sa kanya ng iba kong kaibigan sa office yung issue ko about him. Na kahit hindi daw ako nagre-reply, ay updated siya sa akin dahil sa mga kaibigan ko. Fast forward, patuloy pa rin siya sa pagchat-chat sa akin. Then one time, nag-chat siya pupunta kami ng Tagaytay kasama si Maine. Si Maine, yun na yung ex niya. Gusto daw kasing isama ng tita niya yung ex niya. Ang tagal na kasi nilang kilala yung ex niya. Doon pa lang, iniisip ko na, anong laban ko doon? Boto lahat ng kamag-anak niya doon sa babae. At hindi pa rin daw alam ng mga yun na hiwalay na sila. Ang sabi ko lang, bakit ka pa nagpapaalam sa akin? Okay nga yan para magkabalikan na din kayo. After nun, hindi na ako nagparamdam sa kanya. Nagchat-chat pa rin naman siya minsan pero hindi ko na nire-replyan. Then August 2018, birthday ng isa sa mga kaopisina ko. Na-close namin ni Chris at in-invite kami sa bahay nila. Since wala na sa company si Chris, nakalimutan na rin siyang i-invite ng birthday celebrant. Habang nasa birthday kami, nag-chat sa akin si Chris. Siya, sunduin kita maya, pwede? Pero hindi ko siya na-replyan. Dumaan ang maraming araw na hindi na kami nag-uusap ni Chris. October 2018, naisipan kong i-stalk ang FB ng ex niyang si Maine. Dahil naka-public ang account niya, nakita kong may My Day siyang pregnancy test. Pregnancy test. Nagtaka ako. Kasi, ang huling pag-uusap namin ni Chris, ay wala na talaga sila ni Maine. Hindi naman ako sigurado kung talagang si Chris ang tatay ng ipinagbubuntis ni Maine. Pero chinat ko pa rin si Chris para i-congratulate. At ang sabi ko ay, "Hi Chris, congrats sa inyo ni Maine. Sabi ko naman sa iyo someday you will thank me for ignoring you. Kasi alam kong mahal na mahal niyo pa ang isa't isa. Be a good father to your baby and a good husband to your soon-to-be wife." Habang tinatype ko yung mga words na yun, ay parang dinudurog ako. Masakit pero hindi na dapat ako masaktan kasi okay na ako, 'di ba? Ay, maya-maya pa ay nag-reply siya sa akin. "Thank you. Tama ka. Baka si Maine nga talagang totoong nagmamahal sa akin. Akala ko kasi pareho na tayo ng nararamdaman sa isa't isa. Sana ikaw na lang ang nakatuluyan ko." Hanggang ngayon, nagtuloy-tuloy ang kwentuhan namin dahil ilang buwan din kaming hindi nakapag-usap. Nakwento niya sa akin na nabuntis niya si Maine nung time na down siya dahil hindi daw ako nagre-reply sa mga chat niya. "Naalala mo ba nung time na sinabi kong sunduin kita pero hindi ka nag-reply? Nagpakalasing ako noon. At saktong pumunta si Maine sa bahay dahil may okasyon at doon may nangyari sa amin." Sabi sa akin ni Chris. Pero bakit parang kasalanan ko? Natakot lang naman akong maging panakip butas kaya kahit ayokong i-ignore siya kailangan kong gawin. Kung alam niya lang lahat ng ginawa ko para hindi masira ang relasyon nila. After ng araw na nagka-chat kami ni Chris, madalas na siyang nagchat sa akin. Naglalabas siya ng sama ng loob niya kay Maine pero ako, sinasabi ko na lang na intindihin niya na lang kasi buntis at kailangan nito ng pag-intindi. Sabi ko rin na wag na kaming mag-usap kasi ayoko pang makagulo pa sa kanila. Nasasaktan ako. Minsan naisip ko na sana ako na lang. Then December 2018, nag-chat siya sa akin gamit yung dating dummy account niya. Sunduin niya daw ako after ng Christmas party namin. Kahit na kinabukasan, ay kasal na nila. Hindi ko siya nireplyan at binlock ko siya sa Facebook. Months after, nakapanganak na din si Maine at naikasal na sila. And then nag-chat sa akin uli si Chris. Siya, pwede ka bang maging ninang ng baby namin ni Maine?
Iniisip ko, pupunta ba ako? Makakaya ko bang makita na may pamilya na yung taong minahal ko ng sobra? At dahil na rin sa pilit ng mga kaibigan namin, pumunta ako. Para daw kahit doon ay makumpleto kami since marami na ang nag-resign. Pagdating namin sa simbahan, nakita namin si Chris at ang pamilya niya. Lumapit kami at nagkatinginan kami ni Chris. Nakikita ko sa mga mata niya na miss na niya yung dating closeness namin. Ngumiti na lang ako at iniwas ang tingin sa kanya. Natapos ng misa at dumiretso kami sa bahay nila para sa reception. Habang andun kami sa kanila, nilabas niya yung baby nila at pinakarga niya sa akin. Iba yung mga tingin niya sa akin at ramdam ko talaga na may gusto siyang sabihin sa akin. Pero pinilit kong iwasan lahat ng mga tingin niya sa akin kasi alam kong mali. Mali ito noon. At mas lalong mali ito ngayon. May pamilya na siya eh. Wala na akong magagawa doon. Ilang oras ang lumipas, nagyaya na rin ako umuwi. Nag-volunteer si Chris na ihatid kami hanggang sakayan. Dumidikit siya sa akin at kinurot ako ng patago, gaya ng palagi niyang ginagawa kapag naghaharutan kami. Lumayo ako at umiwas. Masakit sa akin ang lahat. Sa ngayon, may mga nanliligaw na rin sa akin. Pero mamahalin ko na lang muna ang sarili ko. May pamilya na yung taong mahal ko. Totoo nga talaga yung pinagtagpo pero hindi itinadhana. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Sha at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raqi Terra po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!